Sa isang kaharian, sa kalangitan, masayang naninirahan ang magkaibigan na sina Kikong Kidlat at Bebeng Bagay. Tuwing matapos ang ulan, sabay na lumalabas ang magkaibigan. Kilala si Kikong Kidlat sa kanyang mabilis na pagkurap sa langit. Ako si Kidlat! Ako'y matapang! Ako'y malakas! Si Bebe naman ay tahimik lang. Mahilig siyang magpinta ng langit ng iba't ibang kulay: pula, kahel, dilaw, berde, asul, indigo at lila. Masaya ako nagdadala ng ngiti sa mga bata. Isang araw, tinanong ni Kiko, "Bebe, ba't ganyan ka? Ang lambot mo magsalita at ang hilig mo sa kulay-kulay. Di ka ba dapat mas magulo o mas palaban tulad ko?" Ngumiti si Bebe. Babae ako. Pero hindi ibig sabihin ay mahina ako. Gaya mo, may kapangyarihan din ako. Kapangyarihan magpasaya, magpakalma, at magpinta ng pag-asa. Napaisip si Kiko. Noon lang niya naisip na iba man sila ng kilos, pareho silang mahalaga. Dumating si Amihan, ang matalinong hangin. Kiko, Bebe, tandaan niyo, hindi nasusukat sa tunog o lakas ang halaga ng isang nilalang. Ang tunay na galing ay nasa kabutihang ginagawa. Iba ka, iba ako, magkaibigan tayo. Si Tala, 8 taong gulang. Sabi ni nanay, ang pangalan ko raw ay galing sa bituin. Kasi kahit saan ako pumunta, napapansin ako. Pero hindi lang dahil sa pangalan. Napapansin ako dahil ako ang pinakamatangkad sa aming buong klase. Pero sa totoo lang, pati sa buong paaralan yata. Minsan, nakakatuwa. Lagi akong nasa likod tuwing may picture taking. Lagi rin akong nakakapunang aklat sa mataas na istante ng aming library. Minsan nga, sabi ng guro namin, "Tala, ikaw ang kumuha. Mataas kasi ang kamay mo." Pero madalas, nakakalungkot din. May mga bata kasing tinutuso ako. Si Tala, parang poste ng ilaw. Ha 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 ha. Minsan pa sasabihin, "Oh, baka tumangkad ka pa, maging puno ka na yan." Masakit, kahit pangingiti ako at nagpapanggap na okay lang. Isang araw, habang naglalaro kami sa playground, may batang umiiyak. Naintindig kasi ang lobo niya sa mataas na sanga ng puno. Lumingon ng lahat. "Wala tayong may abutnan," sabi ng isa. Ngumiti ako. Lumapit ako sa puno. Dahan-dahan akong umakyat sa mababang bahagi. Inunat ko ang aking braso at naabot ko ang lobo. "Wow! Buti na lang nandito si Tala," sabi ng mga kaklase ko. Umiti ako, pero sa loob-loob ko, parang sumikat ang araw sa puso ko. Doon ko naisip, hindi pala kahinaan ang pagiging matangkad. Ito pala ang magiging superpower ko. Simula noon, hindi ko na kinahihiya ang pagiging matangkad ko. Ginamit ko ito para sumulo, para maging mabuting kaibigan,
At kahit minsan ay may nangaasar pa rin, alam ko ang totoo. Ako si Tala, isang matangkad na bata, isang matatag na bata.